Yo, what's up mga kapobre? Magandang hapon mga kapobre. Nandito ako ngayon sa aking kapatid. Ng pispan. So ako nandito naggawa ako ng ang tawag doon, yung bubo yung bright. Siyak pistol. Saya ko. Isura mag-vlog ta mag-bike. So magdoso lang ko mga kapobre bike. Oh. Kay kami sa kung may nakuha bang kasag. So ito mga kapobre, itong mga pispan dito kabilaan, pispan ni kabilaan, no? So dito ako nagpunta. So tingnan ko ang aking ginawa kung may nakuha ba. Yun, pispan ng mga kapobre, oh. Dito rin sa kabila, pispan. Ito bahay ng bossing dito. Kini madagin na cut mo. Ha? Makompleto ni madani na ako cut mo. Atag naman niya ako. So wala siya nakuha. Kasi bagong-bago pa ginawa yung ating paghuli ng limasag. Ito ang service natin mga kapobre, oh. Bike. Ito ang binabantayan ng aking kapatid. Binabantayan ng pispan. Kabilaan to mga kapatid, mga kapobre. Yan. Saka dito sa kabila. So may mga tao pa ditong manghuli ng manghuli ng isda at saka pinayagan pa nila kasi babaguhin tong pispan dito. 4 na eh. 4 na, 4.20. So balik kami sa kubo mga kapobre. So siyempre di lang ako mag-drive. Duot lang ko sa bisikleta, oh. Kita ka na, oh. Oh, kita mo. Muliko ra giya ha. Sa guway nag-drive. Iko kung pispan niya mga kapobre, oh. Ini pag palit ng mga isda dito, pupunta ako dito para pag-harvest ng isda. So kita lang doon sa kubo-kubo ng mga kapatid kong mga gwapo.
Nahirapan ako sa magbike mga kapobre. May dalang kameraman. Pastilan dulur. Pidaanan dito. Wala nang panuhod. Naubos. Hiam sa sikara ning bike kaway. Handos na lang, handos. Grabe. Kanang Hinihingal ako mga kapobre. Grabe ang kanang 5 ka kilong kono. Pato kay na. To ni buto ng musubitan sa bago okay. Ayos na. hindi na sanay sa pagbike mga kapobre. Hinihingal na. Tapos pinakit ng tuhod. Ang aking brother ay nagpanday-panday dito mga kapobre. So aking pagmangkin nagpunta doon sa kuan. Nagsundo ng mga kapatid niya. Kasi ano daw, dadalaw daw dito sa kanilang mansyon. Siyaro mga bukas mga kapobre, makakuha na to ng mga 10 piraso ng limasag. Pain natin ay ano, bituka ng manok. Ito ang aming kinatay para makapain lang sa alimasag. Oy, joke lang yun ha. Baka isipin nyo. Kinatay namin ng manok dito. Magtustos mo ka. Okay kayo. So, mamayang tiod-tiod ay umuwi na ako sa aming bahay kubo doon sa Kwan, Cebu City. Lahog. Dalaw-dalaw lang ako dito pag may time sa ating mga kapatid na kaibigan at mga kasalamuha sa buhay. So tayo na lang dito mga kapobre. Malis ang aking kapatid mga kapobre, sundo rin sa aming mga pamangkin na pupunta dito. Maggala-gala kasi walang trabaho ngayong araw kasi kuan, Independence Day, araw ng kalayaan. So ako na natira, so, siyempre magtagay-tagay na ako ng kunting kuan dito, kunting kulapo lang tulad nito. Tingnan mo yung ano, yung tagayan namin. Pero ang baso, mas tsada ang baso kasi ganito. Pero ang ano namin, ito lang. Siyempre, tagay tayo. Okay. Ito ang first vlog ko na dito sa kuan, Pispanan. Baka makabili ako ng pukot mga kapobre. Pukutin ko lang lahat ng isda sa Pispan para magkaulam. Makadala ako ng pagkain sa aking pamilya doon sa amin. Para di naman sila para matuwa naman sila pagdating natin na may dala tayo. So mamayang tiod-tiod mga kapobre, ako iuwi na. So hanggang dito lang siguro aking vlog. Tapusin ko aking vlog dito. Tapos hindi pa sila dumating kasi malayo doon sa eskina, sundo ng kuan. So hanggang dito na lang.
Shout out sa lahat ng taga-panood dyan, kung sino man kayong nanonood sa akin. So hanggang dito lang mga pobre. Bahalag pobre, basta mayo taglawas. God bless, bye-bye yung tanan.